So, this past few days, guys, is super daming ginagawa. As in, hindi magkamayaw yung schedule ko sa mga ginagawa ko at saka sa mga meeting ko for other brands. So, kaya hindi ko nakalimutan ko, ito totoo lang nakalimutan ko na March 15 na pala nung isang araw. At ngayon ay March, date ngayon, Pecha Huy, 17. So, ngayon, nag-sorry ako kasi hindi ko nagawa yung dapat kong gawin sa ating vlog nung Monday para sabihin ko sino nanalo or sino yung napili ko for giveaway. Meron po ako napili, dalawa. So, may isa pa. Yung isa is from TikTok ko kunin. Kaso, ang problema naman with TikTok, hindi ako nakagawa ng content. So, baka sa live ko na siya gawin. But, i-announce ko this week or i-edit ko lang kasi may kinakailangan kong i-edit na isang vlog for Revita Glow, which is yung unboxing ko. Tapos doon ko siya isingit. This week ko siya i-propose. Kasi super dami ko ito nang ginagawa. At ito nga, itong ginagawa ko ngayon ay is super biglaan para lang ma-explain ko sa inyo yung side ko. Pero don't worry guys, this week may isang vlog and then, ayun. Okay? I love you. Mwah.